Hello, everyone, and welcome to our third lesson in health, which is about ways to prevent and manage environmental issues. So, this is the continuation of what we discussed last week about environmental problems. Now, we will find different solutions on how to solve these environmental issues that we have discussed last week. So let's get started. Our most essential learning competency is that at the end of our lesson, we will be able to suggest ways to prevent and manage environmental health issues. Environmental problems are a serious threat to life. Excessive exposure in different environmental problems like pollution can endanger people's health and even animals. Environmental issues can be seen by long-term ecological effects, some of which can demolish whole environment. So yung ina-explain dito is that totoo na malaking threat sa ating buhay yung iba't ibang environmental problems. Gaya nga ng mga pinag-usapan natin last week, yung mga pagbaha, yung mga iba't ibang klase ng sakit na dulot ng mga maraming basura at saka yung maduming tubig at maduming hangin, lahat ng yan ay maaari makapag-cause sa atin ng inconvenience and at the same time maaari makasira sa ating buhay. Lalo na kapag halimbawa, lagi kang nakaka-expose sa mga ganong klasing mga problema. So talagang posible na maapektuhan ang kalusugan mo and even hindi lang yung kalusugan mo, kundi maging yung kalusugan ng iyong pamilya. So some of which can demolish the whole environment. Gaya halimbawa ng pagkakaroon ng mga matitinding pagbaha sa atin, di ba? Lately lang nagkaroon ng tayo ng malakas na bagyo. So nakita nyo na dahil dun sa bagyo na yun o dahil dun sa mga bagbaha na yun, marami mga kabuhayan na nasira, mga bahay na nasira, at even yung environment natin nasira kaya dahil dun sa mga malalakas na pag-ulan. So talagang malaking issue siya na kinakailangan nating i-address. Environmental protection is a practice of protecting the natural environment on individual, organizational, or governmental levels, benefit of both environment and humans. So, mapakahalaga na bawat isa sa atin is magkaroon ng environmental awareness. Sa gayong paraan, sama-sama tayo makakapagtulungan para sa pagpoprotekta natin sa ating kalikasan. At tandaan natin na hindi ito trabaho ng gobyerno lamang. Hindi natin ito maaaring iasa lamang sa mga local government units at even sa mga NGOs na nangangalaga sa kalikasan. Kundi bawat isa sa atin, kinakailangan meron tayong i-contribute upang ating mapangalagaan at mapigilan yung pagkasira ng ating kalikasan. So what are the different ways to prevent and manage environmental issues? How can we help in solving environmental problems? Most of the solution that we are going to discuss today is very self-explanatory and sometimes para masyado na siya nagiging cliche sa atin na nini-take for granted lang natin ito. Pero kung iseryosohin natin na gawin itong mga suggestion na ito kung paano natin ma-prevent at ma-manage environmental issues, meron itong malaking impact para mapangalagaan natin ang ating kalikasan. Number one is observe proper segregation. Waste segregation is included in law because it is much easier to recycle. Effective segregation of waste means that less waste goes to the landfill, which makes it cheaper and better for people and the environment. It is also important to segregate for public health. So yun nga yung segregation na ginagawa natin is yung sineseparate natin yung biodegradable sa non-biodegradable para sa gayon yung mga non-biodegradable ay pwede nating ma-recycle and yung mga biodegradable naman ay pwede nating magamit as compost or pataba sa mga lupa. So bakit ba kinakailangan natin ng waste segregation? Kasi kapag pag ginagawa natin tong waste segregation, mas nababawasan yung mga basura na dinadala sa landfill. At saka mas nagiging madali para dun sa mga nag-aayos ng basura na nasa landfill na mabawasan o makita mo o ma-determine kung ano ba yung kanilang i-recycle at saka alin ba yung gagawin yung hindi pwedeng ma-recycle. So, nakakatulong siya sa public health kasi dahil nga nababawasan yung mga basura doon sa mga landfill, yung mga tao na nakatira doon is hindi na sila gaano na-expose sa mga
mga bacteria o sa iba't ibang mga rodents na maaaring makapag-cause sa kanila ng iba't ibang klase ng sakit. So malaking tulong talaga yung waste segregation. Number two is observe the three R's: reduce, reuse, and recycle. Meron akong separate na discussion dito mamaya, pero just for the sake of introduction, the three R's, reduce, reuse, and recycle, all help to cut down the amount of waste we throw away. So they conserve natural resources, landfill space, and energy. So related ito doon sa diniscuss natin kanina. Sabi dito, cut down on what you throw away. Follow the 3 R's to conserve natural resources and landfill space. So kapag halimbawa titingnan natin yung mga basura na ating itatapon, isipin natin na dapat ko na ba talagang itapon ito? Kasi kung hindi mo pa naman dapat itapon, then wag mo munang isama sa basurahan, di ba? Wag mo nang ilagay sa basurahan. So, pwede mo ba siyang ma-reuse? Pwede mo pa ba siyang magamit? Or pwede mo pa ba siyang ma-recycle? So, sa ganyang paraan, nakakatulong tayo sa pagbabawas ng mga basura na ating itinatapon. So, they conserve natural resources kasi nagagamit natin siya ulit, and at the same time, nakakapag-reduce siya ng mga landfill space na pinagtatapunan ng basura at saka syempre ng energy. So titingnan natin bago natin itapon na isang bagay, for example, yung mga plastic bottles, ano pa ba yung pwede mo magawa dun sa plastic bottle na yun bago mo siya itapon? Maaari mo pa ba din siyang paglagyan ng panibagong tubig, or maaari ka bang gumawa ng mga art material or pang artworks na gawa dun sa plastic bottle na yon, or even mga useful things na maaari mong gawin para sa gayon hindi mo na kinakailangan i-throw away yung mga plastic bottles. So malaking tulong yun para ma-preserve yung ating environment. Number three is to limit or avoid using non-biodegradable materials. Non-biodegradable waste are the type of waste that can be recycled and reused. So sabi dito, buy less plastic and bring a reusable shopping bag. Halimbawa, pupunta ka ba sa mall para mamili? Ikaw ba yung tipo na nanghihingi pa ng plastic para kapag meron kang binibili? Kung kaya mo na ma-hand carry yung bibilin mo, then okay na siguro na wag ka nang mag-request pa ng plastic. We have to buy less plastic and bring reusable shopping bag. So bakit ba ganun? Kasi kapag halimbawa tayo ay bumibili ng plastic, mas nadadaglagan lang na nadadagdagan yung production niya, which is minsan nagkakaroon na ng sobrang production nitong mga plastic bottles na ito, na kapag sobra naman dami na napoproduce ng mga plastics, hindi na naman kinakailangan pa. So mas mapapadami yung mga basura natin sa ganong klase ng paraan. Pero kung nire-recycle natin yung mga plastic, mas nababawasan yung possibility na mag-produce or mag-reproduce ng mga ganitong klase ng mga materials. So, ibig sabihin, mas tumatagal or mas nababawasan din yung chances na mag-iitong basura. Kaya importante na as much as possible, kung mayroon din naman tayong mga non-biodegradable materials, wag na tayong bumili, kundi i-reuse na lang natin ito. And as much as possible nga, kung pwede na bibili tayo ng mga iba't ibang mga products, yung hindi na gumagamit ng mga plastic. Gaya halimbawa ng mga shampoo, 'di ba? Instead na bibili tayo ng mga sachet na shampoo, baka pwede naman na bumili na lang tayo ng per bottle. Sa ganung paraan, nami-minimize natin yung mga kalat na pinoproduce ng mga sachet na yon ng mga shampoos na binibili natin. Lately nga meron akong na research na mas maganda pala na kung gusto talaga natin na ma-preserve yung ating kalikasan, pwede pala tayo maging gumamit na lang ng mga shampoo na bars instead na mga shampoo na nasa bote. So kasi sa ganung paraan, 'di ba, yung mga bar na shampoo, nababawasan dun yung plastics na ginagamit sa mga bottles. So once na naubos na yung shampoo mo na bar soap, then pwede na, wala ka na basura na gagamitin. Ganun din yung yung mga conditioners na bar na gawa sa bar soap instead na mga nasa plastic bottles. So in that way, nakakatulong tayo sa pag-preserve, paglilimit or pag-avoid ng paggamit ng mga non-biodegradables gaya nung mga plastic bottles na yun na binanggit ko.
So maaari tayo makatulong sa ating kalikasan sa pamamagitan ng pagbili nitong mga ganitong klase ng mga produkto na nag-i-encourage sa atin na hindi na gumamit ng mga plastic materials. At the same time, kapag halimbawa bibili tayo, magdala na lang tayo ng shopping bag para hindi na tayo kinakailangan pang i-provide ng ating mga pinagbibilihan gaya ng mga tindahan or ng mga mall ng mga plastic bags. Next is do not throw chemicals, oils, paints, and other toxic chemicals down the sink drain or toilet. So, di ba kadalasan ginagawa natin kapag tayo naglilinis, gumagamit tayo ng mga Zonrox, at iba't iba pang mga chemicals para linisin yung toilet natin o kaya yung drain natin. Pero hindi natin alam na sa pamamagitan ng paggamit natin ng mga chemicals na iyan, nakakasira pala yan ng kalikasan natin. Bakit? Kasi masyado siyang matapang at saka toxic siya. So, hindi tayo nakakatulong sa ating kalikasan, pero on the brighter side, nakakalinis tayo ng bahay natin. Pero ano ba yung mas mahalaga para sa atin? Kahit natin 'to pinag-aaralan, 'di ba kaya natin 'to pinag-aaralan? Kasi gusto natin malaman kung paano ba tayo makakatulong sa kalikasan natin na hindi ito nasira. Yung mga toxic chemicals na 'to, nakakasira siya sa kalikasan natin kasi nalalason yung katubigan natin dahil nga masyadong matapang yung mga chemicals na iyon na ginagamit natin sa palinis ng bahay. So as much as possible, 'wag tayong gagamit ng mga gano'ng klaseng chemicals at wag din nating hayaan na yung mga oil na pinaglutuan natin o ano pa yung mga pinaglinisan natin ng sasakyan ay pupunta dun sa ating mga drain. Bakit? Kasi humahalo din yun sa tubig natin na iniinom na later na maaari nating inumin din. So, nagiging lason siya, kalaunan sa mga tao. Kaya as much as possible, wag natin dun dadalhin or wag natin dun itatapo, kundi itapon natin siya properly. Next is use environmentally safe cleaning liquids at home and other public places. Using natural cleaners also contributes to healthier environment. Ano ba yung mga natural cleaners? For example, yung paggamit ng baking soda. Ano pa? Yung paggamit natin ng mga lemon, ng mga vinegar, at saka iba't iba pang mga natural cleaners. So ito ay nakaka-contribute sa healthier environment. Bakit? Gaya nga na sinabi ko sa inyo kanina, yung kasing mga binibili natin ng mga commercial products na panlinis ng ating bahay, nakakasira yun sa environment. So, pwede natin siyang substitutean ng mga natural cleaners, gaya nga ng mga nabanggit ko. They help reduce pollution to waterways and air. Conventional cleaners can easily seep into water supply, and water treatment plants have difficulty treating a large volume of such chemicals. So yun nga yun, kaya pala ini-encourage tayo. Kaya pala ini-encourage tayo na umiwas ditong mga conventional cleaners na ito na ginagamit na panlinis ng bahay. Kasi ito palang mga conventional cleaners na nabibili sa mga supermarket, they can easily seep into water supply. Ibig sabihin, humahalo siya dun sa water supply natin. And yun daw palang mga water treatment plants, nahihirapan sila na i-treat yung mga tubig na iyon na may halong ganong kasasamang chemicals. Sabi, over time, this can trickle down to wildlife and other natural resources. So, yung palang mga tubig na iyan kapag hindi talaga properly na-treat, is posible pala siyang sumama dun sa mga wildlife at saka sa mga natural resources natin. So kapag halimbawa na halo siya dun sa mga natural resources natin, posibleng ma-poison yung mga wildlife natin at saka yung ating natural resources. Kaya talagang dapat iiwasan natin gumamit ng mga ganun. As much as possible, mag-shift tayo from using these conventional cleaners to using natural cleaners. Meron naman mga website na nagtuturo kung ano-ano ba yung mga materials na maaari nating gamitin as natural cleaners or as organic cleaners. At malalaman natin na itong mga materials na ito is mas mura siya kaysa dun sa mga nabibili natin sa mga supermarket. Next is do not overuse chemicals and pesticides for your gardens and farms. Pesticides secrete into soils and groundwater, which can end up in drinking water, and pesticide spray can drift and pollute the air.
As much as possible, hindi natin i-encourage na maggamit tayo ng iba't ibang mga pesticides para patayin yung mga peste sa mga halaman natin o sa ating mga pananim. Bakit? Kasi yung mga pesticide na ito, maaari siyang kumama dun sa ating tubig at maaari niyang mapollute yun. At the same time, yung mga pesticide na isinispray natin sa hangin ay maaari din makapag-pollute ng hangin. Meron namang mga natural ways para din na pwede nating gamitin as substitute dito sa mga pesticides na ito. So, meron din mga website tayo na mapapanood, meron din tayo mga website na nagtuturo sa atin kung ano ba yung mga iba't ibang paraan upang maiwasan natin yung paggamit nitong mga pesticide na to. At merong mga substitute products na maaari nating magamit as substitute to the pesticides para hindi na din naman masira yung mga paninim natin. And next is plant more trees and vegetables. Di ba ngayon nauuso yung mga plantita? Bakit? Kasi parang ini-encourage tayo na talagang magtanim tayo ng mga halaman kahit sa paso lang. Bakit? Kasi trees provide food and oxygen. They help save energy, clean the air, and help combat climate change. Totoo naman yon. Isa talaga sa malaking defense na atin sa climate change is yung pagtatanim natin ng maraming mga halaman. So kung gusto natin makatulong sa ating kalikasan at mabawasan yung yung impact ng climate change, kinakailangan makatulong tayo sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga puno at saka pagtatanim ng mga vegetables na maaari din naman nating magamit as our food. Next is be a smart traveler. Bike more, drive less. This could help reduce air pollution from the combustions from vehicles. It could also help improve our health and contribute to solving the problems in traffic, especially in urban areas. Di ba noong panahon ng pandemic, mga sasakyan, nawalan ng mga jeepney. So ano nangyari? Dahil nawalan ng mga sasakyan, 'di ba? Parang nabawasan din yung air pollution sa Metro Manila. Kasi nakakatulong talaga yung hindi paggamit ng mga gas sa mga sasakyan. Kaya nga ini-encourage natin na instead na gumamit tayo ng sasakyan, lalo na kung malapit lang naman yung pupuntahan natin, gumamit na lang tayo ng bike. Nakakatulong na siya sa ating kalusugan kasi nagpo-promote siya ng physical fitness. And at the same time, nasosolve din yung problema natin sa sobrang dami ng sasakyan, kaya nakakapag-cause ng mga traffic. So nakita ninyo, be a smart So I encourage everyone to be a smart traveler. Kung halimbawa wala naman tayong bike, pwede naman tayo maglakad, lalo na kung malapit lang naman yung lugar na pupuntahan natin. So nagiging physically fit na tayo at the same time, nakakatulong pa tayo sa paglesen ng air pollution. Next is conserve energy and water. Energy conservation can save money, increase your property value, and protect the environment all through simple energy saving measures such as turning the lights and appliances that are not in use. While water conservation means using our limited water supply wisely and caring for it properly. So paano ba tayo makakatulong sa pagko-conserve ng energy? Number one is yung pagpatay natin ng mga appliances or ng mga gadgets na hindi naman din natin ginagamit. For example, kung albawa, maliwanag pa naman, umaga pa naman, then pwede naman tayo magpatay na lang ng ilaw to conserve energy. Kapag umalis tayo, siguraduhin natin na nakahugot sa mga yung pag umalis tayo, siguraduhin natin na nakapatay lahat ng mga appliances at nakahugot siya sa plug. At the same time, maaari din tayo makatulong sa pag-conserve ng energy sa pamamagitan ng paggamit ng mga equipments or ng mga appliances and even yung mga ilaw na energy saving. So sa ganong paraan, syempre nababawasan na yung bill natin sa Meralco and at the same time nakakatulong din tayo sa pag-conserve ng energy para sa ating environment. Next is yung water conservation. So, paano naman tayo makakapag-conserve ng water? So, instead na halimbawa na gagamit ka ng shower or gagamit ka ng bathtub, pwede naman na gumamit ka na lang
ng tabo at saka ng timba, 'di ba? Punuin mo na lang yung timba mo ng tubig at yun ang gamitin mo pampaligo. So sa ganung paraan, mas nako-conserve mo yung tubig, hindi siya nasasayang. At the same time, kapag nagtututbrush tayo, 'di ba? Gumamit na lang tayo ng baso. Doon natin lagay yung tubig natin. Doon yun ang gamitin natin pangmumog. Kaysa sa ibubukas natin yung faucet at hahayaan lang natin na tumulo ng tumulo yung tubig na nasa gripo. So yun yung ilan sa mga paraan na maaari tayo makatulong for water conservation. Maaring halimbawa yung pinaglabahan natin o pinagdinisan natin ay gamitin natin para panlinis ng ating bahay or maaari din naman na yung mga ibang tubig na hindi naman nahaluan ng mga toxic chemicals ay gamitin natin na pandilig ng tubig o pampaligo ng ating alagang aso. So mga ganong paraan nakakatulong tayo para mabawasan natin yung sobrang paggamit natin ng water supply. So ayun. Sabi ko kanina, meron akong special na discussion about the 5 Rs. Actually, 5 pala siya. Kanina kasi didiscuss natin 3 Rs lang. But the 5 Rs are refuse, reduce, reuse, recycle, and rot. So ano-ano ba itong 5 Rs na ito? Isa-isahin natin siya. So by the way, itong 5 Rs na ito ay nakakatulong sa atin para makapag-preserve ng ating environment. So number one is refuse. What should we refuse? Number one is we have to refuse the use of single-use plastics such as bags, bottles, cups, and utensils. Kung minsan mo lang naman gagamitin, i-refuse mo na. Ibig sabihin, wag ka nang pumayag na gamitin mo yung mga bagay na yun. O wag ka nang pumayag na ibigay sa iyo yung mga bagay na yun. Halimbawa, yung mga plastic cups natin, pwede naman tayong magbaon ng mga cups o kaya ng mga bottles kapag halimbawang pupunta tayo sa isang lugar. Pwede tayong magbaon na lang ng tubig kaysa sa bibili pa tayo ng bottled water. And then yung mga plastic utensils, pwede naman halimbawa na pag kumain tayo sa labas, magbaon na lang tayo ng sarili nating utensils. So sa ganung paraan, mababawasan natin yung single-use plastics. Halimbawa, mag-order tayo sa mga Grab food, sabihin na natin na hindi na natin kinakailangan pa ng mga plastic utensils. Kasi dagdag basura lang yon kapag hindi naman natin gagamitin. So, yun yung sinasabi dito na refuse. Huwag na tayong tumanggap nitong mga ganito, nitong mga plastic bags, nitong mga plastic bottles, plastic cups, and utensils. As much as possible, magbaon na lang tayo nun para maiwasan na natin na gagamit pa tayo nun. Next is refuse freebies. Ano ba yung ibig sabihin ng mga freebies? Ito yung mga party favors, hotel toiletries, yung mga ganyan, di ba parang trip-trip na mga Pilipino yan na parang gustong-gusto natin kumuha ng mga party favors, yung mga giveaways, at saka yung mga hotel toiletries. Pero kung tutusin, dagdag lang yan sa basura. Kaya iwasan na natin na humingi ng mga ganyan. So we have to refuse those freebies. What else? Refuse using disposable items. Kumbaga, iwasan na natin na gumamit. Wag na tayong pumayag na magkakaroon tayo ng mga disposable items na yan. Yung mga one time mo lang gagamitin, yung mga saglit lang sira na, o pagkatapos mong gamitin, tatapo na. Kasi yung mga disposable items nga na yan, definitely, after mong gamitin yan, patapon na yan. So, dagdag na naman siya sa basura. And ayan, may sinasabi ng mga junk meal. 'Di ba? Yung mga pagtatanggap ka pa ng mga bills na gawa na printed, so dagdag lang siya sa basura, hindi naman natin siya kailangan. Kaya nga, as much as possible, iwasan na natin na nakaka-receive pa tayo ng mga ganitong klaseng bagay. Next is recycle. So ito, very familiar tayo. Ano pa yung mga pwede nating i-recycle? Number one is plastic. Next is paper. And third is aluminum and tin. So ito mga bagay na ito is pwede natin siyang magamit ulit or maaari natin siyang ipadala sa junk shop para ma-recycle. Sa ganitong paraan, kumikita na tayo kasi nadadala natin siya sa junk shop and at the same time, nakakatulong pa tayo sa kalikasan. Third is reuse. Pag sinabi nating reuse, gagamitin mo ulit. So, ano ba yung mga bagay na pwede nating i-reuse? Sabi dito, practice borrowing and sharing items. Kung halimbawa naman na hindi mo naman masyadong kailangan, bakit ka pa bibili, di ba?
So, magtanong ka na lang sa mga kaibigan mo o sa mga kapamilya mo kung maaari mo bang hiramin yung mga items na meron na kinakailangan mo. So, sa ganung paraan, nakakatipid na tayo and at the same time, nakakatulong pa tayo sa pagle-lessen ng mga production ng mga items na ito. Next is repair instead of replace. Ano ibig sabihin nitong repair instead of replace? Kung yung isang bagay na ginamit natin ay maaari namang nating maayos o mai-repair, i-repair na lang natin kaysa pa bibili na naman tayo ng panibago. Bakit? Kasi syempre kapag halimbawa bumili tayo ng panibago, anong mangyayari dun sa pinagpalitan nun? 'Di ba? Matatambak lang siya and later magigilang din siyang basura. Pero kung halimbawa, bago tayo talaga sumuko sa isang bagay, sinubukan muna nating i-repair yon. Malaking tulong yon sa ating kalikasan kasi nababawasan yung mga basura na itinatapon natin. Next is rethink the items you already have. Kung halimbawa meron pa naman tayong damit o meron pa naman tayong bag, bakit natin papalitan? So, magiging ano tayo, kumbaga parang maging practical tayo sa mga bagay-bagay. Kasi yung pagiging practical o yung pagiging, ano yun, pagiging masinop sa ating mga ginagamit, nakakatulong siya para magbawas ng mga basura na ating itinatapon. So, kung halimbawa meron ka pa naman ito na nagagamit, huwag ka munang bumili. So, nakakatipid ka na at the same time, nakakatulong ka pa sa kalikasan. And last, we have rot. Ano ibig sabihin ng rot? Bubulukin o pagkabulok. That is the meaning of the word rot. Throw food waste in a worm bin and let worms turn your waste into a high-quality fertilizer. Hindi ko alam kung ginagawa nyo ito sa inyong bahay. Pero meron tayong tinatawag na compost pit. Ano yung compost pit? Parang huhukay ka sa lupa parang maghuhukay ka sa lupa and then yung lupa na yun, doon mo itatapon yung mga food waste. For example, yung mga pinagbalatan ng mga prutas, ng mga gulay, doon yung itatapon yun, and then hahayaan nyo na mabulok yung mga yun. Tatakpan nyo yung mga food waste na yun ng lupa, and then hahayaan nyo na mabulok siya. So, paano siya mabubulok? Sa pamagitan ng mga worms, yung mga bulate. So, yung mga worms, parang kakainin niya yung mga basura na yun, yung mga food waste na yun, and hindi natin alam na yung palang kinakain nila, tinato-turn siya into a high quality fertilizer. So, maaari tayo makapag-recycle nitong mga food waste na to, nitong mga biodegradable waste na ito, and at the same time, nagagamit pa natin siya as a quality fertilizer. So, paano pa tayo makakapag-start ng zero waste lifestyle? Minsan 'di ba parang iniisip natin na siguro yung zero waste lifestyle na yan na saan wala ka talagang, pag sinabi mo kasing zero, 'di ba, is in totally wala. Posible kaya yun na mabubuhay tayo nang wala tayong basurang tinatapon? Or posible kaya yun na makakatulong tayo sa ating kalikasan sa pamamagitan ng hindi natin pagtatapon ng basura? Siyempre imposible naman na wala ka talaga totally na iba tapon na basura kasi meron tayong ginagamit na mga iba't ibang klase ng products. Pero puwede tayong makatulong or puwede tayong unti-unti na magkaroon ng initiative dito sa zero waste lifestyle na ito. So, paano kaya yun? Number one is advocate eco-friendly alternatives. So, ano ibig sabihin ng eco-friendly alternatives na to? These are reusable water bottles, bamboo toothbrushes, and reusable lunch bags. Ano ibig sabihin? Ayan, example is ito, yung mga spoon and fork na instead na yari sa plastic is yari sa wood, yung mga metal straws. Kasi yung mga straw na yan, yung mga plastic straw na yan, di ba? Napupunta yan sa mga karagatan tapos nakakain yan ng mga animals na nandun, gaya ng mga turtles. So namamatay sila because of that. Pero kung halimbawa tayo, lahat tayo ay meron tayong mga ganitong klase na eco-friendly alternatives na kahit saan tayo magpunta, dala-dala natin yung mga plastic, yung mga wood na kutsara tinidor, at saka yung mga metal na straw na yan, nababawasan yung mga basura dun sa mga fast food chain na pinupuntahan natin. At the same time, halimbawa, instead na hihingi pa tayo ng tubig dun sa mga tindahan na pinagkakainan natin. Pero instead na hingi tayo ng mga plastic cups, kung meron na tayong bottled water and then tire-request na lang natin, pwede po ba na dito nyo na lang po ilagay? So, di ba na ma-minimize yung mga basura na
posible na i-produce nila. Yun. So nakakatulong tayo sa kalikasan sa ganong klaseng paraan. Pwede tayo mag-advocate ng eco-friendly alternative products. So sa pamamagitan nitong mga ito, mas nalelesen natin yung mga basura na maaaring ma-produce ng mga companies na tinatangkilik na nagpo-produce ng mga companies na nagpo-produce nitong mga plastic materials na ginagamit natin. Next is join cleanup drives. Check with your local community activities. Minsan, meron mga programa yung ating barangay o yung ating community na kung saan nagkakaroon sila ng paglilinis sa kanilang barangay o sa kanilang lugar. Or minsan, di ba, naglilinis sa karagatan. Natatandaan ko nga kailan lang, di ba, yung nagkaroon ng cleanup drive sa Manila Bay na maraming mga organization yung nagtulong-tulong para linisin yung Manila Bay. Kung dati dadaan kayo ng Manila Bay, sobrang dami talaga ng basura doon. Pero pag pumunta ka ngayon sa Manila Bay, malinis na siya, maayos na siya. At yun ay dahil sa effort ng mga tao na nagtulong-tulong para linisin yung Manila Bay. So tingnan natin kung paano tayo makakatulong. Minsan, mayroong mga organization na nag-o-offer ng mga ganyan, clean-up drive, lilinisin yung mga karagatan, or minsan kahit hindi paglilinis, kundi yung pagtatanim ng mga puno sa iba't ibang lugar. Pwede tayo sumama sa ganon. So sa ganung paraan, nakakapag-contribute tayo sa pag-preserve ng ating kalikasan. At the same time, di ba, nagkakaroon tayo ng mga kaibigan, nakakatulong tayo sa ating community. And last is be aware of your own impact. Ours is a finite earth. Let's be stewards of our environment. You can make a difference. Alam naman natin na hindi naman talaga natin maibabalik pa yung mga nasira sa ating kalikasan. Pero maaari nating pigilan o maaari nating iwasan yung mas lalo pang pagkalat o paglala ng pagkasira nito. Minsan iniisip natin na parang sa sobrang dami ng problema sa ating kalikasan, parang wala na tayong magagawa. Pero ang totoo, yung pagbabago na inaantay natin ay nagsisimula yun sa atin. Kung bawat isa sa atin ay magigilang aware at magkakaroon ng concern sa ating kalikasan, that can make a big difference. Kaya nga, be aware of your impact. Yung simpleng bagay na ginagawa natin, meron niyang malaking impact, hindi lang sa buhay natin, kundi sa buhay ng ibang tao at pati na rin sa future generations. So, habang maaga pa, gawin na natin kung ano yung maaari nating magawa para makatulong sa kalikasan. Kasi kailan ba tayo magsisimula? Kapag talagang wala na tayong chance? Kailan ba tayo magsisimula na alagaan ang kalikasan natin kapag sirang-sira na ba? Hanggat meron pa tayong opportunity, tumulong na tayo sa pag-preserve ng ating kalikasan at iwasan na natin yung pagkasira nito. Lalong-lalo na sa inyong mga kabataan kasi ngayon pa lang kayo nagsisimula. Gusto nyo ba na yung buhay ninyo pagdating ng araw is kinakailangan nyo na magsuot ng oxygen tank kasi wala na tayong malinis na hangin? Gusto nyo ba na yung buhay ninyo pagdating ng araw, yung pagkakainin nyo nasa tabletas na lang kasi wala na tayong malinis na lupa na pwedeng pagtamnan? O halimbawa yung tubig na iniinom ninyo is nasa isang bote na lang, titipirin mo na yun buong buhay mo kasi wala ka ng malinis na tubig na maiinom. Kaya habang maaga pa, hanggat meron pa tayong magagawa, hanggat meron pa tayong malinis na tubig na naiinom at meron pa tayong malinis na hangin na nalalanghap, iwasan na natin na sirain pa yun. Let us conserve energy, let us conserve water, and as much as possible, help in preserving our environment by being eco-friendly. Sabi nga dun sa isang quotation na nabasa ko, convenience at the expense of the environment is not convenience at all. 'Di ba? Kaya nga tayo bumibili ng mga products kasi gusto natin mapadali yung buhay natin. Kaya tayo bumibili ng instant pancit canton kasi gusto natin instant yung pagkain natin, mga instant noodles. Pero alam niyo yung mga instant na yan na ginagawa natin, ang daming basurang pinoproduce niyan. Nagiging convenient siya on our part. Pero hindi natin nalalaman na yung convenience na yun ay meron siyang masamang epekto sa ating kalikasan. Kaya sinasabi dito, convenience at the expense of the environment is not convenience at all. Kasi later on, yung convenience na yun will turn into inconvenience. Why? Kasi once na nasira na yung kalikasan because we want to be convenient, we want to be, kumbaga gusto natin ng comfortable na life, yung pagkagustuhan natin na yun na karoon ng comfortable na life, nakasira sa ating environment could cause us inconvenience. Why? Kasi
Dahil doon sa pagkasira ng kalikasan, mas lalong uminit. So it becomes inconvenience. Dahil sa pagkasira ng kalikasan, wala na tayong tubig na magagamit. So hindi na tayo nakakaligo. So mas nagiging inconvenient yun para sa atin. At worst, kung itong mga pagkasira ng kalikasan ay nakakapag-cause ng mga natural disasters, it could cause us inconvenience dahil maaari masira yung ating mga tahanan at yung ating mga businesses. Kaya sinasabi ng convenience at the expense of the environment is not convenience at all. So, that's it for today. Thank you for listening and let's preserve Mother Earth. Salamat at alam ko na marami kayo natutunan sa discussion natin. Yung simpleng bagay lang na ating ginawa ngayong araw na ito, naniniwala ako na meron niyang impact sa ating mga buhay. So wag lang natin itong tanggapin bilang isang impormasyon, kundi gamitin natin itong impormasyon to transform our lives. Salamat at have a good day.